Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome to my channel. Samahan niyo po akong tunghayan ang ikatlong kabanata ng ating kwento na pinamagatang Kahit Hindi Turuan ang Puso. At kung bago ka pa lang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video, pakiclick din po na subscribe button, ganun din po ang bell icon, para lagi kayong updated sa paparating ko pang mga uploads. Andrew, tawag nito sa kanya. Hindi pa niya nakitang ganoong kalungkot ang itsura nito. Biglang naramdaman niyang kailangan niya itong aliwin. Minsan sa buhay ni Sabina ay nakaramdam siya na matinding paghanga kay Andrew. Ngunit pinigilan niya iyon. Ayaw niyang masira ang pagkakaibigan nila. Baka kapag nalaman nito ang damdamin niya, ay mag-iba ang pagtingin nito sa kanya at iwasan siya nito. Kaya naman, ibinaling niya ang pagtingin sa ibang lalaki. Nagmahal siya ng iba. Ngunit sa bandang huli, ay nasaktan siya. Ngayon ay isang malaking problema na naman ang kinakaharap niya. Pagkatapos ng nangyari sa kanila ni Andrew, mahigit isang buwan na ang nakaraan. Isinumpa niyang hindi siya titikim ng alak kahit kailan. Walang mabuting maidudulot iyon. Nawalan siya ng kontrol sa sarili. Gusto niyang isisi sa alak ang nangyari. Pero alam niyang ang higit na dapat sisihin ay ang kanyang sarili. Kung hindi niya hinayaang mawalan siya ng kontrol, hindi sana nangyari iyon. Ilang beses na rin siyang tinangkang kausapin ni Andrew tungkol sa nangyari. Ngunit palagi ay iniiwasan niya ito. Ang tanging nagawa nito ay humingi ng tawad sa kanya. Pareho lang naman silang may kasalanan sa nangyari. Alam niyang gusto nitong pag-usapan nila ang nangyari. Nakikita niya iyon sa mga mata nito sa tuwing magkakasalubong sila. Ngunit iginagalang nito ang pasya niya. Ngunit hindi pala niya ito maiiwasan. Una, palagi silang nakikita sa opisina. Pangalawa, medyo napapansin ng mga magulang nila na hindi na sila masyadong nagkikibuan. Sanay na ang mga ito na nagkukulitan silang dalawa. Pangatlo, delayed ng isang linggo ang kanyang monthly period. Hindi niya maiwasang tingnan ang sarili sa salamin. Napahawak siya sa kanyang tiyan. Hindi siya maaring magkamali. Regular ang period niya. Natitiyak niyang nagbunga ang ginawa nila ni Andrew. Hindi pahalata ang paglaki ng kanyang tiyan. Ngunit hindi magtatagal ay malalaman din ng lahat iyon. Unti-unti na ring nararamdaman niya ang mga sinyales ng pagdadalang tao. Nahihilo siya sa umaga, nagsusuka, at may mga amoy siyang hindi nagugustuhan, na dati-rati naman ay ayos lang sa kanya. Katulad na lang ngayon, hindi siya nakapasok sa office dahil masama ang pakiramdam niya. Natatakot siya. Hindi niya alam kung paano iyon ipapaliwanag sa mami niya. Hindi bali kung boyfriend niya si Andrew. Ang kaso ay hindi naman. Narinig niya ang tunog ng doorbell. Sigurado siyang hindi ito ang kapatid niya o ang mami niya. Dahil may sariling susi ang mga ito. Agad na tinungo niya ang pinto at binuksan iyon. Nagulat pa siya nang makita si Andrew sa labas. Hindi niya inaasahan ang pagdating nito. "Hindi ka pumasok sa office?" sabi nito. "Masama ang pakiramdam ko," sagot niya. Tiningnan siya nito ng mataman. Nakakunot din ang noo nito. "Pwede ba tayong mag-usap, Sabina?" Kapagkuan ay tanong ni Andrew. "Mayroon ba tayong dapat pag-usapan?" Kahit pasabihing magkaibigan sila, nahihiya pa rin siyang makipag-usap dito. "Sabina, please." "O sige, kung ayaw mo talagang makipag-usap, hindi kita pipilitin." Hindi na siya nagsalita. Isinara agad niya ang pinto, ngunit kumatok uli ito. "Ang akala ko ba, hindi mo ako pipilitin?" naiiritang tanong niya. Tiningnan lang siya nito.
Isang tinging nagsusumamo, na parabang nagmamakaawa na sana naman ay pagbigyan niya ito. Please, huminga siya ng malalim. Okay, pinapasok niya ito. Umupo ito sa sopa. Sabi na, simula nito. Bigla silang nakarinig ng mga busina ng sasakyan. Dumating na ang mami niya. Nagkatinginan silang dalawa. Tumayo ito at lumabas ng bahay. Sumunod siya rito. Nakita niyang tinutulungan na nito ang mami niya sa daladala nito. Mamayang tanghali na lang ako susunod sa office. May appointment lang akong pupuntahan. Sabi kay Sabina ng mami niya. Kumakain sila ng breakfast. Isinubo niya ang natitirang pagkain sa plato niya. Pagkatapos ay uminom siya ng hot chocolate. Hindi pa siya nangangalahati nang makaramdam siya ng pagbaligtad ng sikmura. Agad na tumayo siya. Sapo ang kanyang bibig. Dali-daling tinungo niya ang lababo. Doon ay inilabas niya ang lahat ng kinain niya. Pagkatapos maghilamos ay tumunghay siya. Sinalubong siya ng nanunuring tingin ng mami niya. Ilang araw ko nang napapansin na tila namumutla ka. Hindi ko lang masyadong iniintindi. May inililihim ka ba sa akin? Tanong nito. Mami! Ninenerbiyos na sabi niya. Are you pregnant? Mami! Narinig niyang huminga siya ng malalim. Anong sabi ni Tristan? Mahinahong tanong nito. It's not Tristan, sagot niya. Rumihestro ang pagkagulat sa mukha nito. Pagkatapos ay kumunot uli ang noon nito. Hindi ba't siya ang boyfriend mo? We broke up already. Kung ganon, ay sino? Hindi siya makasagot. Why don't you tell me? Paano mo nagawa ito sa akin? Pinalaki kitang maayos. Ibinigay ko ang lahat. Anak, nasa tamang edad ka na. Kung sakali mang gusto mong mag-asawa, hindi naman ako tututol eh. Pero, bakit ganito? Sabihin mo sa akin, sino ang ama niyan? Sabay turo sa tiya niya. Huminga siya ng malalim. Si Andrew po. Ano? Halos mabingsiya sa lakas ng boses nito. Si Andrew natin? Tumango siya. Pero paano? Ang akala ko ba mag-best friend kayong dalawa? Pinilit ka ba niya? No. Then tell me, may lihim ba kayong relasyon? Umiling siya. Mami, naguguluhan pa rin ako hanggang ngayon. Anong naguguluhan? Pareho kaming lasing ng gabing iyon at hindi namin napigilan ang aming sarili. Nagkataon lang, napailing ito. Kakausapin ko si Andrew. Dapat niyang panugutan ang ginawa niya. Mami, huwag na, pigil niya rito. Ano? Pagkatapos ng lahat, sinubukan kong iwasan siya. Kaya ba hindi ko kayo nakikitang magkasama lately? Kaya pala hindi siya pumupunta rito. Hindi maaaring hindi ka niya pakasalan, giit nito. Pero hindi niya ako mahal. Mahal mo ba siya? Hindi siya nakasagot. Hindi niya alam ang sagot sa tanong na iyon. Nalilito siya. Ang tanging alam niya, tila nagkaroon ng magic sa pagitan nila ni Andrew ng gabing iyon. At hindi pa siya naging ganoon kasaya sa buong buhay niya. Kakausapin ko siya ngayon. Pero mami, paano ang pupuntahan mong appointment? Makapaghintay iyan. Tiningnan siya nito ng masama. Agad na lumabas ito sa bahay at lumipat sa kabilang bahay. Sumunod siya rito. Nakita niyang bumukas ang gate ng bahay ni Andrew at lumabas roon ang isang puting kotse. Kotse iyon ni Andrew. Marahil ay papasok na ito sa opisina. Nang mailabas nito ang kotse, ay itinigil nito iyon sa gilid ng kalsada. Bumaba ito. Tita, bati nito sa mami ni Sabina. Nang tingnan niya ang mami niya, nakita niyang naniningkit sa galit ang mga mata nito. Mamaya ka na umalis, mag-usap tayo, sabi ng mami niya kay Andrew.
Napatingin si Andrew sa kanya. Pagkatapos ay ibinalik nito ang tingin sa mami niya. Doon po tayo sa loob, sabi nito sa mami niya. Nauna nang pumasok sa loob ang mami niya. Muli siyang tiningnan ni Andrew. Tumango siya. Naramdaman niya ang pagsunod nito sa mami niya sa loob ng bahay. Nandito ba ang mama at papa mo? Tanong agad ng mami ni Sabina kay Andrew nang nakaupo na sila sa sala ng bahay ni na Andrew. Nauna na po silang umalis. Tita, may gusto po ba kayong... Bunti si Sabina, ikaw ba ang ama? Diretsyong tanong ng mami niya. Tila natulala si Andrew sa narinig. Mami, simula niya. Bumaling sa kanya ang mami niya. Hindi ikaw ang kinakausap ko. Muli ay binalingan nito si Andrew na noon ay tila nakabawi na mula sa pagkabigla. Ano Andrew? I'm asking you. Tumingin si Andrew sa kanya. Nagtatanong ang mga mata nito. Kapag kuwan ay tinitigan nito ang mami niya. Tita, huwag po kayong mag-alala. Pakakasalan ko po si Sabina. Deklara nito. Siya naman ang nagulat. Pasensya na po kayo, tita. But I assure you, I will marry her. Ang sabi ni Sabina, pareho daw kayong nakainom kaya nangyari iyon. Tumango ito. Kung nandito si mama at papa, iyon din ang sasabihin nila. Mahal mo ba si Sabina? Tanong ng mami niya. Natigilan naman si Andrew. Hindi ito makasagot sa tanong ng mami niya. Hindi naman niya inaasahan na sasagot ito ng oo. I'll talk to my parents. Mamayang gabi ay pupunta po kami sa inyo para mamanhikan. We will talk about the wedding, sabi ni Andrew. Aasahan ko kayo mamayang gabi, sabi ng mami niya. Tayo na, yaya nito sa kanya. Nang makabalik sila sa bahay, ay hindi na nagsalita pa ang mami niya tungkol sa bagay na iyon. Papasok ka ba sa office? Tumango siya. Kahit na hindi maganda ang pakiramdam niya, ay papasok siya. Gusto niyang makausap si Andrew. Kung ganon, aalis na ako. At dito na po nagtatapos ang ikatlong kabanata ng ating kwento at sana'y muli niyo po akong samahan sa susunod ko pang mga uploads. Maraming salamat po. God bless!